mukmak. Pinadungan ni Mokmak. Wala ka pala sa akin dyan. Uy, sabi na, gago. Uy, uy. Uy. Wala pa lang. Ah, pinadungan mo. Cramping, pre. Sabi naman dyan. Ano sabi niya dyan? Ram, galing, no? Masyadong wild, masyadong wild. Masyado man, ikaw. Ano ba ang sabi mo? Masyadong wild. Sober. Ikaw, ano ba ang sabi mo? Wala akong masasabi. Wala, ikaw. Manis, pare, manis. Bayaw ko yun, bayaw ko yun. Pare! Star of the night, star of the night. Pare, cracklings. Crackling. Ang galing mo mag-crackling. Idol! You're the man. Cyrus! Cyrus! Idol! Got it up.